Hello mga brad, welcome back sa atong free tutorials. Free and will always be free. Requested din yung tab, untan siya no, i-request. Pero sa tanaw ko sa mga tabs, wala pa yung official. O sa Ultimate Guitar po nga tab, ako i-compare, dili yun siya accurate. So, buhat na lang yung tutorial para sa nag-request no. Kalimot ko sa name, pero ato na i-flash kinsa itong request. Kini nga song Old Wet Gold, nindot nga song, nindot o arrangement, simple. Ang guitar wala dihang distortion, wala dihang gain. Din ang lyrics nindot kayo siya, uplifting o kuan siya kanang marsa o praise ang dating. So dito maglangan, ang kasagaran kinaning nakita na ko nga kuano kanang gina request kay kaning intro nga riff, kaning nga riff. So start ni siya sa open string nga E, by the way standard ano. So anong hinayon, open string nga E sa count 1 sa measure no. So maklaro, klaro naman siguro. Hinayon pag ginato. So A suspended 2 dire. Last nga hinay. So mo to siya. Then there is a refrain nga part no. Refrain ba tawag na? There is power here for a miracle, set the captives free, make the broken whole. Then na siya riff gamay. Lick na siya, lick. Before mag-chorus din na siya. So there is power here for a miracle, set the captives free, make the broken whole. Then ayun pag ito. So ayun pag mas hinay. So, by the way, makuha din ma-slow mo pag ninyo sa YouTube, no? I-set lang ninyo into speed, nasa kilid, no? sa settings. So, napod sa nganin sa akong YouTube, mas klaro, mas HD ang resolution. So, mo to, no? Then sa barang gitawag ni siya nga bridge nga position, bridge nga part sa song na siya ay riff pod sa guitar. Riff nga tawag ani gid kay unique ni siya nga agi no sa gitarista gid ni siya anang song. Wala siya official nga tutorial ani pero maklaro na to asa ni giagi ang riff. So mas dali og mag kanang hybrid picking ta no.
So atong i-pick ang kaning finger, kaning middle finger. 2 notes per kuan siya. 2 notes ni siya nga 2 note nga stops. So hope maklaro no. Hope maklaro to siya kay medyo sa tawag na paspas ra ko gamay. So yan to hinay. So 2 notes 9th fret, first string and second string. First delay, second string and third string. Kaduha din. So, mo to siya no, basically ang agi pwede niya i-compare dito sa kuan basta kay mo to siya basig na ko na miss pero mo to siya hindi to kuhaon. So na at least na guide no. Hope natin na kuha nga gamay nga lesson karon nga kini nga episode. Hangtod sa sunod mga brad, mga master, God bless.